Ay, dito tinamuno mga kami. Panganami. Aldawang ka mabisin di kita nag-obran. Napalan, nakaluto nga ni bakit mayangan. Oh, anak, kumusta bakit? Nakaluto ka, mabisin di kita. Nini, nagapuan na dahi jay. Ala ako na pa nakpinmaki, nagsakit DJ palali. Tiyang ko na pa. Pirang ni. Iso mo ilagayang nakwa. Tawin. Ano dahil talulutom na bakit? Ala ko. Po, bantay nga makunang ng naimas mo si Dana, sika. Po, nalagag mo ito ni bakit mahiyangan, ayang. Ala ko. Yes ah. Medyo kurang. Anak kurang na. Magic sarap. Ay, tamo no kurang iti kwan. Pinagayat na kinya. Panagaya na kinyamo. Bugoong latan. Bugoong tapno sumamit. Oo. Ay, yes di gayam no ko sika. Alagi sa kariri Kalkalyo. Agwawa. Hindi kita malilim. Mayang. Apay. Mayang at kwan ne. Na tabuk ko lang bilang tayo. Kita man. Dalusan tayo rahim ko tayo. Kita man. Lagi masa kastian. Ako ayan. Ako. Ano ito ba mo at kabugun? Pero na susukat na ito yung ani. Ako nagagutan. Ala idal sa murtay na isagana na di pagkukuha. Uwan si ka. Imas. Napanan naman tete baka puyutan. Napanan naman na ninanapuyutan. Papanan nyo maring. Kami may agsaad to. Wala po. Isumay lang. Ay, Davey ga yan. Ano makita dito? Ay. Bago ni baka mayang. Sa doon bakit mayang? Uy mo ma, papanam. Napanam mga talong nga garampingatan na wanda manain. Nay, napananda. Naman itakarayan ta kita mangkitan tanu datata. Sumbo lang adi kay masarakan tata kay dita. Indolo mga dito ibay maman. Narami isika. Angkol. Anak to ino ko alo garangkol. Iti kwa, Sangkosi, Barangay Kitag. Dala pa lang may di ba mayangan. Ni apay na pananda. Day. Ni adigya magay mga aglimlimang. Kati may sa kadwa yawn. Napalan baka puyutan. Tina, galala naktika. Ni ay, datang magayam anak kugong dita. Sumrot. Ay pagluto tayo damdama. Bakit mayang ni? Uy, ni bakit mayangan nagseksain. Oh, nagsaksi na bakit ang Waray mo ni Boy Mamanay, oh, glayon. Handa yung nga ba? Handa yung nga pagkatay. Nagli. Ay, ako ni Boy Mama dyan. Tira man ni Boy Mama. Gusto sigla, di ka magpagkatay. Nayapin na sa kisama dyan si Boy Mayangan. Nakalasama sa rayo ba ko?